Sa video na ito, ituturo ko kung paano magbayad ng water bill gamit ang GCash at listahan kung magkano ang fee ni GCash para sa iba't ibang water provider na pwede mong bayaran kung meron man. Hi! Welcome to Online Whatever Guys! Step 1. Open GCash app and enter your MPIN. Step 2. Go to Pay Bills. Step 3. Choose Water Utilities. Step 4. Piliin sa listahan ang pangalan ng water provider na nais mong bayaran. At narito ang listahan ng mga water provider na pwede mong bayaran gamit ang GCash at ang kanilang additional fees each. Step 5. Ilagay ang mga detalye ng iyong water bill katulad ng customer account number, customer's name, amount, at email address na optional lang. Then, Step 6. Confirmation page. Kagaya ng madalas kong sinasabi, ang pinakamahalagang part bago i-process ang iyong transaction. Double check the details. And there you go. Pwede mo ding i-download ang resibo na ito. Pero kung naglagay ka ng email address, automatic nang magsasend si GCash ng resibo sa email address mo. Ngayon alam mo na kung paano magbayad ng water bill gamit ang GCash. Salamat! Thank you for watching Online Whatever Guide. Don't forget to subscribe, like, comment, and share our videos.